Hey guys, Sir here po GADGET XTREME. Today guys, mag-unboxing po tayo ngayon ng panibagong smartphone mula po sa may Huawei guys. Ito po yung Huawei Y6p at 4GB 64GB po siya guys. At buksan po natin yung isa niyang kulay lang para makita po natin yung kasama niya sa package guys. At kaka-release lang nito guys nitong June 1. At start na po natin. Ito po muna guys yung buksan natin yung kulay Phantom Purple para makita po natin yung kasama niya sa package. At yung first impression natin kung maganda ba yung kulay niya. Meron po siyang tatlong kulay guys na available ngayon sa market. Yung color black saka po yung color green. Ito. Tingnan po natin muna yung kasama niya sa loob. Ito may kasama po siyang jelly case. Yan. Pangsamantala habang wala pa tayong medyo makapal na casing. Tsaka charger. Ito. Yung charger na to guys siguro 5 watts to. Hindi siya ganun kabilis mag-charge. At meron siyang micro USB guys. Hindi pa siya naka type C. Yan. At meron po siyang kasamang headset. Ito. Tingnan natin yung phone guys. Kung maganda ba yung kulay niya. Ayan. Ito po yung Phantom Purple guys. Maganda rin siya. At reflective. Yung likod po niya guys is plastic. Meron po siyang triple camera din. Saka fingerprint. Sa may likod niya. Ito po pala muna yung color black guys. Para pakita ko rin yung ano niya. Yung Android version. Ito. Meron siya guys Android version na ito po siya guys. Android 10 po siya. Updated na rin siya guys. Kaya okay din to. Hindi ko lang po alam kung magkakaroon pa po siya ng update dahil wala na po siyang Google. Hindi na po siya supported ng Google guys. Yan, wala na rin po siyang Play Store katulad ng mga bagong phone ngayon ng Huawei. At siguro ito na po yung pinakamura ng Huawei ngayon na wala ng Play Store. At yung isa pa pala, meron pa pala silang Huawei Y5p. Yun. Mas mura po yun dito pero ito guys na medyo maganda-gandang specs nila na medyo mura. Wala na rin po siyang wala na rin po siyang Play Store. Yan. At ito po guys ulit yung purple niya. Unboxing po ito ng color purple. Sa next video natin guys, comment lang po kayo sa baba ng mga games na gusto nyo testingin dito dahil ang itetest ko po sa kanya sa mga susunod na video natin is yung NBA 2K20 saka po yung GTA San Andreas. Yun po guys. Till next video, thank you for watching.